2022. Yeah, manonood na naman tayo guys ng palabas dito sa Ayon sa mga kwento, ang mga diwata ay mga dito sa Plaza ng Bayambang. na iginagalang ng sangkatauhan. Sabi ng mga lolo't lola, kapag masaya ang mga diwata, ay nagkakaroon ng masaganang ani at magandang kalusugan ang mga tao. At higit sa lahat, nagiging Ayan, Plaza ng Bayambang. ang bayan. Ayan, si Ate Norma, nagbibideo din. Mayroong isang diwata na lubos na pinaghihiwan, lalo na ng mga kabataan. Ang liwanag na kanyang dala ay pupuntan sapagkat siya ay nagbibigay ng kakayahang lumipad sa sino mang naniniwala sa kanya at sa kanilang sarili. At ang diwatang ito ay nagngangalang Tinkerbell. Subalit, habang lumilipas ang panahon, unti-unti nawawalan ng liwanag ang ating diwata dahil paunti ng paunti ang naniniwala sa kanya. Ikaw, naniniwala ka ba sa mga diwata? Samahan natin si Tinkerbell sa kanyang paglalakbay tungo sa Ayun, si Ate Norma. at liwanag sa buhay. Diyan tayo maganain, yung bantay tayo. Ha? Diyan tayo maganain. Sige, papatay ko na. Ang daming tao. Ako nga pala si Tinkerbell. Samahan ninyo akong bisitahin ang ating mga kaibigan sa kanilang tahanan. At tulungan ninyo ako Paanap mo ang aking siga. Karakam. Pati na rin Ano sa mga walutan? tulad ko. Walang malaya. Alam niyo ba, na tulad ko ay pwede rin kayong makalipad? All you need is faith, trust, and a little bit of kickstart. Kaya, tara na lumipad mga kaibigan. Pasumbalin sila ba? 10 minutes na ba yan? Parang ganun. Nagpipidyo mo. Yarap yung manay dyan. Nayarap yung Skype, ito yun lang. At lumipad niya si Ito yan, Tinkerbell ta? patungo sa tahanan ng mag-asawang Sir at Fiona. Sila ang namumuno sa lugar na far away. Ngunit sila ay nakatira sa isang simpleng Grabe. swamp kasama ang kanilang Daming tao pamilya. ngayon guys kasi anong araw ba ngayon? Fiona! Araw ng Lunes. Saka walang pasok na kaya daming nanonood guys. So, tignan nyo. Dito rin kami ni Ate Norma. Ayan, nagbibideo din si Ate Norma. Magandang gabi, kaibigan Shrek at Fiona. Magandang gabi, Tinkerbell. Nandito rin ang aming tatlong Ngayon, Ate Norma. Tuloy yarap pa eh. Yay, lamot. Ba't tuman eh? Mga bata, ang gaganda at Ang kapurot nila, sa inyo lang iarap yan. Ay. napakakulit ng tatlong Mampulto sa video yun. Kaya tignan mo Sama. itong si Shrek. Ali, di ako masyado guro kuya maong. Napakasimangot. Paano hindi iinit ang ulo ko? Wala na akong Nandiyan ka na, oras Nene. para sa sarili ko. Tingnan mo ang paligid.
si Fergus, Forcam at Felicia na maniwala sa kanilang sarili at bubuksan namin ang kanilang isip tungkol sa mga diwata at iba pang mga nilalang sa fairy tales. Nagpatuloy si Iber sa kanyang misyon na maghanap ng mga nilalang na naniniwala sa diwata. At sa kanyang paglalakbay ay nakarating siya sa bahay ng kanyang mga kaibigan. Sa pagkakataon ito, si Woody, Jessie at Buzz Lightyear naman ang kanyang nagaanan. To infinity and beyond. Bas! Magandang gabi sa iyo, kaibigan! Magandang gabi, Tinkerbell. Mabuti, napadala ka. Mayroon akong misyon na maghanap ng mga taong naniniwala sa mga diwata. Kailangan kong mapagtagumpayan ito dahil unting-unting nawawalan kami ng liwanag. Habang paunti rin ng paunti ang naniniwala sa amin. Mahirap pala kapag kinalimutan ka ng mga taong tinulungan noon. Oo nga, Tinkerbell. Nalulungkot ako dahil kami ring mga laruan ay hindi na rin naaalagaan kapag lumaki na ang bata. Dati, gamay pa ko rito. Bitbit pa kami kahit saan. Pero, kapag tumanda sila, ay iiwan na lang kami sa kahon at napapabayaan. Tama ka, Woody. Kaya dito sa amin, kahit anong saya ang pinapakita sa labas, palaging namin kinakamusta ang isa't isa. Hindi natin alam kung anong pinagdaraanan ng mga kasama natin araw-araw. Kaya pinipilit namin tulungan ang bawat isa tulad ng isang tunay na pamilya. Kaya huwag kang mag-alala, Tinkerbell. Ngayong alam na namin ang problema mo, tutulungan ka namin at nandito naman kami para sa iyo. Mabuti na lang at mayroong iba pang nakakaintindi sa amin. Salamat, Buzz, Woody at Jessie. Mga tunay kayong kaibigan. You got a friend in me. You got a friend in me. When the road runs ahead and you're miles and miles from your nice warm bed, you just remember what you can say. For you got a friend in me. Habang lumaki ang naniniwala kay Tinkerbell, ay unti-unti nanunungkali ang kanyang sigla at liwanag. Kaya patuloy pa rin siyang naglalakbay at Ayan, malapit na matapos. Hello, Tinkerbell! Welcome sa aming kasita! Magandang gabi, Tinkerbell! Magandang gabi po, Abuela. Magandang gabi rin sa iyo, ako. Nandito po ako para humingi ng tulong niyo. Kailangan ko makahanap ng mga taong naniniwala sa mga diwata para bumalik ang aming liwanag at sigla. Alam mo ba, Tinkerbell, noong kabataan ko ay nagkakaroon ko ng kaibigang diwata. Inaamin ko na habang ako'y tumatanda ay nakakalimutan ko na sila. Mabuti na lamang at nagpakita ko ngayon at ibinalik ang aking kadalahan. Ang mga diwata at iba pang mga nilalang ay ating mga kaibigan. Ayun oh, meron pa oh. Dapat lang na nananawagan tayo ng mapayapa sa mundong ito sapagkat ito ay ginawa para sa ating lahat.
Maraming salamat po sa inyo, Abuela. Halika, Tinkerbell. Ipapakilala ito sa ating natin. Baka makapindulis na sa pagpapag mo sa mission mo. Ito ang aking ate Luisa. Kahit ano ipapuha mo sa kanya, kayang-kaya. Ay, gusto mo ba, ate Luisa? Bakit ka umiiyak? Anong ibig mong sabihin? Alam namin kaya ng buhatin kahit ano. Oo, pero pagod na ako. Ang pagod-pagod ko at sobrang ang pressure na nararamdaman ko. Salamat sa pagsabi ng nararamdaman mo, Luisa. Hindi man namin kayang lutasin ang iyong problema. Nandito kami para makinig sa iyo. Tama ka, Mirabel. Kaya kung nabibigatan ka na, pwede ka magpahinga muna. Hindi pwedeng physical na lakas lang ang tinitignan. Dapat, pati mental health ay atin rin inaalagaan. Salamat sa inyong dalawa. Huwag kang mag-alala, Tinkerbell. Naniniwala din ako sa mga diwata at ikukwento ko sa iba pang mga bata ang mahika ng mga diwata katulad mo. Salamat, Luisa. Ayun ang pala si Isabel na ando ako sa gabi. Ang galing. Ang galing naman. Ayan, tawang-tawa yung mga bata, guys. May nakabitin. Yan ang kupal, nasakitay. Ano? Hindi, 1 minute na pala. Kupal ka, natala. Hindi natin unahin mga hindi lang natin ang sarili. At bigyan ko sila ang aking nararamdaman ay nauubusan tayo ng kakayahan at lakas. Nanon nyo man na yan sa kabitin niya, ang wow ni. Palikit ang gagawa, may nakabayo ni. Ang daming karakter, ano? Sino si Tia Bruno? Si Tia Bruno. Grabe, tunatan tangka po na loob at ng pala yung Christmas party daro dito. Paano kasi Nani plaza lang paano siya. naman kasi dako na Alin? wartang balon mo yan. Oo, punong-puno. Punong-puno. Patapos na. Papatay na yung ilaw. Tapos 15 minutes. Hanggang po, silaw to. So, silaw na lang after 15 minutes. Alam niyo ba na isa sa problema kung bakit mawawala ang liwanag ng mga diwata ay dahil hindi napapasa ang alaman tungkol sa amin sa mga susunod na henerasyon? Hindi ba't mawawala ang kapangyarihan ni Tio Bruno niyo kapag tuluyan siyang nakalimutan? Kaya ako, matagal ko na siyang Ang dami, kamera ita, picturean ta kay bago na rupi silo, sa pagdali silo. pagkakaintindihan. Ang iyong tingkawan, Tapos, nagtang kayo. Mas may silo. magkakasama at magkakaisa. Silo yan. Sa aking siguro, Pura erapanda na. Niya, puto. Alam kayo, 1, 2, 3. Nandito lang anak ko, dahil ko pabalik sa kasita. 1, 2, pasensya na po sa lahat. 3. Mahal ka, nandito ka na uli. Masaya po ako para sa inyo, Abuela. Ditang kini, ditang kini. Ditang kini. Ang ating mga kapamilya, kapuso, at kaibigan. Kaya maraming salamat sa inyo sa mga leksyong na ituro ninyo sa akin. Bawat Bilungot isa amo, ah. lumukway sa Sino ang bilungot? pagpapaaral, Bilungot yan siya, kabaitan, Ang bilong alanti. lahat tayo ay isang mundo ang ginagalawan. Kaya dapat ay lagi tayong nagtutulungan. Ngayon, alam ko nang marami nang nagtitiwala sa akin. Kailangan ko na rin simulang magtiwala sa aking sarili. Salamat
ang pamilya ang pinakamahalagang regalo sa atin ng Panginoon. Alalahanin natin ito palagi, lalong-lalo na ngayong Pasko. Magkaisa tayong lahat, katulad ng isang pamilya, at naway lahat tayo ay maging katulad ng pamilya ang ipinagbubunyi natin ngayon. Ang pamilya ni Jesucristo. Lumabas sila lahat, oh. Harap kayo dyan, harap kayo dyan. Dyan, harap kayo bro yun. Maligayang Pasko mula sa pamilyang Trabaho sa Bahay. Gora. Maraming salamat sa pagdayo sa Paskuhan sa Ganapang 2022. Muli, handog ng Raimundo Animated Display. Harap kayo dyan, harap. Kasama kita sa Barangay Foundation Incorporated, Niña Cares Foundation, ang LJ Bayambang, ang isa na nagpakwento ng liwanag at maya ngayong Pasko. Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. Naway laging manaig ang liwanag at pagmamahalan sa bayan ng Bayambang. Alangar kayo ito makapaliglig ka tiraray. Ayan, tapos na.